Sabi mo nga sa katabi mo, may bago ka. Ano yung bago? Basic. May bago kang damit. Noong Pasko. Noong bagong taon. At ngayon, Valentine's, may bago ba kawali pula? Hindi, ang tao mahilig sa bago. Yun yung pamag-aralan po natin. Kaya nga meron tayong tinatawag na New Year's Resolution. Tuwing taon po, nagkakaroon po tayo sa isip ng mga bago, plano na maganda, which is tama naman. Yung mga kahinaan natin at mga kabiguan natin nung nakarang taon ay kailangan ipaunang po yan. Kaya tatalakayin po natin ngayon at bigyan po tayo ng Diyos ng karunungan o paano natin tatahakin yung ating spiritual journey na kasama natin ng Diyos. Kasi kadalasan po, sarili lang po natin yung ating inaasahan at tinabaga, akala mo kasama mo ang Diyos yung pala hindi. Pag sinabing kasama natin ang Diyos, ang salita ng Diyos ay nandyan. Okay? Ang Holy Spirit ay nandyan. Kailangan may relasyon ka sa Diyos. Pag nagsasalita po ako rito, nakasama mo ang Diyos, tatlo po yung sangkap. May koneksyon ka sa Diyos, kailangan may salita ka ng Diyos, at kailangan may spirito ka ng Diyos. Amen? Para makapamuhay ka ayon sa kalooban ng Diyos. Because a natural man cannot receive the things that are spiritual. Hindi po tumatanggap ang tao ng mga spiritual na bagay sapagkat kaaway ng Diyos ang spiritual sa laman. Magkaaway po yan, there is an enmity between spiritual and natural. Okay? Ang pag sinabing spiritual, salita ng Diyos, Holy Spirit, because God is Spirit, spiritual. So kung ikaw ay natural man at hindi ka naniniwala sa salita ng Diyos, hindi makakapasok ang salita ng Diyos. Kung maaaring may relasyon ka sa ating Panginoon at sumusunod ka sa ating Lord at ikaw ay na-born again na at nabaptize na at pinatawad ka na, kaya lang may mga problema sa ating dinadanan. May mga pagsubok. Kasi nung naging Christian tayo, ang akala na natin, wala na pagsubok. Nasa comfort zone po tayo. Ngayon, hindi natin alam na lalo kang pinapatibay ng Diyos, sinusubukan ka tungo sa kabutihan. Amen po? Tayo po, nung sarili nating will, meron tayong pagsubok, pero sa atin lang yun. Hindi guidance ng ating Panginoon. Okay? Ang nais ng Lord, lahat ng kanyang nilalang ay mapagpala. Sabi mo, yes. All creation of God, yung tao na nilalang ng Diyos, nais niya lahat na magkaroon ng abundant life. That is the promise of God. In the book of John chapter 10. The death coming but to destroy and to kill. Ang demonyo, walang ginawa yan kundi magsursol, magmarites. Diba? Sa panahon natin ngayon. Yung ating pananampalataya ay mag-update din. Hindi tayo pwedeng iwanan na banso. Ayaw ng Diyos yun. Kaya sabihin mo sa iyong katabi, maganda ka. Kasi bago ngayon. Bago! Sarap ng bago, di ba? 2022. Kailangan ibahin na natin yung panananon natin. Yung New Year's resolution natin, mula nung elementary hanggang high school, hanggang college, pabalik-balik lang eh. Pero iba ito. Diba? Alapagan natin ang ating Panginoon. Alapag natin ang pala. Why new creation? Okay, tingnan po natin in the book of Genesis chapter 1 verse 26. Then God said, let us make man in our image according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. So there is a creation. Yung binasa natin, we must have a new life. Ang ibig po sabihin new. Dito po, ito yung unang image. What is the image of God? That is question. Ano ang larawan ng Diyos? May nakakalam? Wala. Because our God is Spirit. Ang Diyos ay Espiritu. Walang nakakakilala sa Diyos. But God created us in His own image
the image of God. Not the image of Satan. Not the image of man, but image of God. Kaya yung creation pa lang, may kapangyarihan ng tao. Kasi, meron kang larawan na kagaya ayon sa larawan ng Diyos. Pag sinabing larawan, it is not a literal. Because of God's Spirit, wala nakakita. Pag sinabing larawan dyan, yung power ng Diyos, yung mind, yung emotions, yung kapangyarihan ay nasa tao. God created man perfect. Hindi na mamatay ang tao. Eh, tingnan mo nung unang panahon, 930 si Moses, ay si Noah, 940 something si Adam, 777 si Lamech. Yun ang edad naman. Bakit namatay ang tao? Dahil sa kasalanan. Nung pumasok ang kasalanan, the fall of man in the book of Genesis chapter 3. Nagkasala ang tao kasi. Kaya sabi ng Lord, pag ginalam nyo yan, kinain nyo yan, abay, mamamatay kayo. Tanong, namatay ba sila? Yes, nawalan sila ng connection sa Lord. Spiritually, namatay sila. Pero physically, binigyan pa sila ng Lord ng 900 years. Di ba kaya? So, yung pag-create sa atin ng Diyos, perfect. Hindi mamamatay ang tao. Kaya kahit na anong sensya, hindi nila may paliwanag. Di ba? O saan nagkagaling yung ano natin? Ang daming mga ugat yan. O, yung brain cells natin, grabe po. Billions and billions of ano yan. Mga ano yan, cells. Kaya nga, grabe ang creation na natin ng Panginoon, wala makakapagpaliwanag. Ngayon, sabi ng Lord, okay, there is a new, nais ng Lord na magkaroon tayo ng new creation. Okay, tingnan natin ang example in the book of Matthew chapter 9 verse 17. Hindi ibig sabihin ng new creation, magpapanibagong evolution ulit. Na tayo ay i-create niyo ulit. Hindi ganun yun. Amen? Tingnan natin. Nor do they put new wine into old wineskins, or else the wineskins break, the wineskins is spilled, and the wineskins are ruined. But they put new wine into the new wineskins, and both are preserved. Pag binasa mo ng verse 16 yan, hindi pwedeng tahiin ng bagong tela ng luma. Hindi mo pwedeng pagtagpiin kasi lalaki yung unit kasi mababana dahil sa luma. Ganun din po sa alak. Hindi mo pwedeng ilagay yung bagong alak sa lumang lalagyan na pala puputok sa sabong. At ito ay hindi mapipreserve, masisira. Kaya na ang nais ng Lord sa panahon natin ngayon, hindi na tayo i-create muli. Hindi. Tingnan natin kung paano tayo magkaroon ng bagong puso, magkaroon ng bagong isip, magkaroon ng bagong pananaw, magkaroon ng bagong pagsasalita. Yun ang nais ng Diyos. Yun yung papag-aralan natin. Okay? What is new? What is new physically? Siyempre, pag physical, gusto mo new house. Tama? Na tayo gusto ng new house. Pag may new house ka, gusto mo merong new furniture. New appliances. Sabi niyo, new wife? Hindi! Oh, yung iba, new wife? Oh! Mali ka! Kung bago bahay mo eh. Bago lahat, pamilya. Tapos ka dyan. Mapapahamak ka. Yung iba naman, new government. Dami ng batas eh. Sa atin, new government, tapos na. Revolutionary government, 1935 Constitution, napalitan ng 1986. Kasi revolutionary government. Ano yun? Ang gulo ng gobyerno, ang politicians. Bakit nagkaroon tayo ng multi-party system? Dati, dalawa ng partido. Ano yan?
Liberal Party and Nationalista Party. Ngayon, ang dami na. Kaya, yung iba, kung saan na malakas, doon siya. Sa Amerika, dalawa lang, Democrats and Republican. Dalawa lang. Kaya pag sino nanalo na presidente ron, tama yung vice president, kaya natalo yun. Kasi, magkaisa sila. Kasi pag ang ibang partido ang vice president, magkakontra yan. Kasi gusto niya na rin mag-presidente yung vice. Pero pagka sa Amerika, sa mga party system na dalawa lang, ay pipili ka lang ng dalawa. Pag natalo kayo ng nasyonalista, susuporta ang liberal. Pag nanalo ang liberal, susuporta ang nasyonalista. Kasi dalawa lang. Yan ba kayo? Yung pati gobyerno, pinapalitan. Hindi mo papalitan yan. Ang dami na tayong batas, implementation na lang. Ayusin na lang. Tunod din po sa bagong bahay, ayusin na lang. Pinagpala ka ng Lord, yung lumang bahay. Oh, salamat. Huwag mong palitan yung gusto nila, palit lahat eh. Pati pamilya eh. Hindi ganun. O, ayusin mo yung bahay mo para magiging home. A house is not a home. And a home is not a house. Kahit na new house ka, new home ka, a new house, your appliances, new furnitures, lahat ay new. Kung yung mga tao naman doon, yung ugali nila hindi new, ay house lang. Hindi home. Ang home, new lahat, pati ugali new. Pati pananaw new. Yan pa ba kayo? Ang home, hindi tinitignan yung bago. Kahit na tama lang yan, tama na yung bahay nyo, gusto yung mga nakatira ron, hindi kwago. Ibig sabihin ng mga nakatira ron, tao. Anong tao? Siyempre yung asal mo, tao. Christ likeness. Why nyo? Diba? Tingnan natin. Gusto lang ng Lord i-improve itong human beings. Diba? Ang daming mga siyensya ngayon. Gusto cloning. Gusto zombie. Kaya ayaw na magpa-inject yung iba. Tatakot na. Diba? Ang daming mga kaisipan ng tao na fake news. Pero mo tatarakan ka ng vaccine tapos magiging zombie ka. Ano yun? Magic? Yung buhay ng tao yan? Pag pinakalaman mo, yung nilikha ng Diyos, yung buhay ng tao, ang Diyos ang makakalaban mo. Hindi mo naman nilikha ng tao, tao ka lang eh. Ang magagalam sa paglikha ng tao ay Diyos din. Kung gusto niyang baguhin ang tao ng Diyos, Diyos din ang gagawa ng paraan. Gumawa ang paraan ng Diyos. Gumawa ba? Para magkaroon ka ng bagong puso. Sarap, no? Karoon ka ng bagong puso. Di ba? Tapos, yung Espiritu ng Diyos nasa iyo. At ang gusto ng Lord, yung biblical, yung natural. We must recognize it that there is one God. What is new? Romans chapter 1. What is new? Because although they knew God, they did not glorify Him as God, nor were thankful, but became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. Professing to be wise, they became fools. Kaya alam na nila ang Diyos. Kilala na nila ang Diyos. Bakit? Doon lang muna. Alam na nila eh. Bakit maniwala sa kanilang isip ang Diyos? Kasi sila ay mangmang. Their foolish hearts were darkened. Sila po ay binulag. Ano yun? Okay. Professing to be wise, they became fools. Nagkukunya rin matalino, pero mangmang. Pag wala ka sa loob, mangmang ka. Yun ay ibig sabihin. Kahit na gano'ng katalino nung sa mundo ito. Hindi mo makikita ang kabutan ng Diyos. 23. And change the glory of thy corruptible God into an image made like corruptible men, birds, and four-footed animals, and creeping things. Pinalitan nila yung kaloratian ng Diyos eh. Anong ginawa nila? Okay, sumamba na sila dito. Pinalitan na nila yung Diyos na incorruptible to corruptible. May larawan na, may anyo na. 24.
Therefore, kaya nga, ano ginawa ng Diyos sa kanila dahil sa katikasan ng ulo? Also give them up the lust of their hearts to dishonor their bodies among themselves. Or is this the truth of God for the life? And worship and serve the Creator rather than the Creator who is blessed forever and ever. Pinalitan nila ang Diyos eh. Mas gusto pa nila yung nakikita na tao kaysa yung lumala. Kung nila lang, lalo nilang pinag-worship, pina-idol. Gwapo! Ang yaman! Ang talino! Nakalimutan nila yung lumalang. I-winnership nila yung nilalang. Meron pa ganyan? Meron? Real? Yes. 25. Meron pa ba? Tingnan mo. Pinalitan nila ang katotohanan buhat sa Diyos ng kasinungalingan. Sumampa sila at naglingkod sila sa nilalang kaysa lumalang. Yung lumalang, siya ang pinagpalang magpakailanman. Amen. Pagkilala natin yan, new ka talaga. Image of God ka talaga. Ha? Okay? How to become you? Di ba? Eh, siyempre, yung creation eh. Kanina, what is new? Kailangan natin yun. How to become new? Okay. Basa. Nakatakda na ang tao ay mamatay. Isa lang. Pagkatapos ay pag-atol. Ibig sabihin may warning. Kaya nga may warning ang Lord eh. Ito yung mga kalituntunan ko, ito yung mga utos ko, ito yung dapat yung susundan para magkaroon kayo ng buhay na masagana at kasiya-siya. Kasi mapapahamak kayo kung hindi nyo susundin ang aking panuntunan. Kaya nag-warning na Lord. Lahat tayo ay may appointment. May nakatakda. Kahit nalalaban ka sa mundong ito, nakatakda. Ibig sabihin ng tao ay mamamatay. Hindi ka nabuti ng 900 years. Mula nung nagbaha, 120 years na lang po ang tao. Amen? Kaya na-shorten. Bakit? Eh, siyempre po. Torture pagka tumanda ka. Torture. Eh, biro mo, hindi ka na makagulapay sa higaan mo. Di ba? Naawa na yung nag-alaga sa'yo. Di ba na lang kung may pinsyo ka, di ba? Siyempre, tatali mo sa is-is yan. Kasi titingnan ng is-is kung buhay pa yan, eh. Di ba? Eh, baka ba may nagpipinsyo na yan na wala na. Kaya kahit na naka-wheelchair yan, ay dadalhin. May pakinabang tayo rito, eh. Tama? Ay lalo na, pagka 80 years old, may 100,000 ka. May nakanabada ng gobyerno yan. Hindi naabutin ng 100 years. O dati, 100 years ka, bago ka magkaroon ng 100,000. Para kayo, 80 years na lang, pwede na. Diba? Masaya ng tao, sumasaya eh. Bakit? Kasi, biyaya sa biyaya. Sabi mo, pinagpala ka na ng Diyos. Bakit malungkot ka ba? Hindi ka nakakakayod, dumating nga siya, Omicron, may ayuda ka. Di ba? Hindi ko makakalain, meron pa na tayong spaghetti nung nung nakaraan. Natutuwa ako pag ilang ayuda na yan. Ako, salamat pa rin mo. Sabihin mo siya na tayo matatapos din yan. Bakit nagpapalala ang Diyos? Tingnan mo. Romans chapter 1. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation. To all who want not believe, to the Jew first, and also to the Greek. For their end is the righteousness of God revealed from faith to faith.
as it is written, that just shall live by faith. For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness. Ano raw? Ang puot ng Diyos ay mahahayag galing sa langit sa lahat ng mga ungodly, unrighteous men who hold the truth in unrighteousness. Pag nasa truth ka na, eh huwag mong ikompromiso yung pananampalataya mo. Nasa Diyos ka na eh. Amen? Ano sabi ng 1 Corinthians? For God is, how to glorify God? You must glorify God in your life, in your body. Because this is the temple of the living God. Because you are God's property. Tinubos ka ng ating Panginoon na mahal na halaga. You are no longer you anymore. It is God who purchased the precious blood para maligtas tayo, para maging karapat-dapat tayo, para pumunta tayo sa eternity. Kaya sabi niya, it is a man wants to die, but after there is judgment. Ito ngayon yung kapangyarihan ng gospel. Nag-warning siya, pero maliligtas ka. Bagong buhay, bagong pag-asa, bagong pananaw, kahit na nagkasala si Adam and Eve, pero sinakluluhan tayo, naligtas tayo. Tingnan natin. Okay. How to become new? Dahil sa kasalanan, anong ginawa ng Lord? Why new creation? Okay, tingnan natin. Paano ka magiging bagong nilalang? Okay. Sa Old Testament, mamamatay tao. Sa New Testament, ito na. Jesus answered and said to him, Most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Ito na nung dumating si Kristo. Di ba? Eh, siyempre, gusto niya tayo mabago ng Lord. Gusto niya tayo magliligtas eh. Sino ngayon ang magsasakripisyo? Si Kristo. Nung nangaral si Kristo, yung chapter 3, ang sabi niya, maliban ng tao ay panganak na muli, hindi siya pagharian ng Diyos. Mga viewers, pag sinabi ng Diyos, unless or except a man be born again, ibig sabihin, yun lang yung criteria ng Diyos para may kondisyon ka. Para magkaroon ka ng relasyon sa Diyos. Lahat tayo, pinapangaralan niya, ni Nicodemus. Kaya kung basahin po natin yan, Nicodemus said to him, how can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his marriage? One can be born? Jesus answered, most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, they cannot enter into the kingdom of God. Take note, kanina you cannot see. If you are not born again. Pag sinabing born again, there is an application. May gagawin ka. Hindi lang born again. Kailangan yung ugali. May pagbabago. Nakita nila ang pagbabago. Kaya yung iba, hindi sila believe sa born again. Bakit? Eh kasi mayroong mga gumagawa at hindi nakakasunod. Hindi nila nakakaya. Kaya napapahiran tuloy na lahat ng mga born again, kadalasan, karamihan, hindi totoo yan. Tama? Kaya di ba? Madali sabihin na born again. Pero yung magpaka-born again at i-apply mo sa buhay mo, ay may kahirapan. Ano ba criteria ng born again? Sabi na Lord, born of water. Eh, tanungin mo yung mga mananampalataya na nakikinig sa atin na baptize na ba kayo? Sabi nila, opo. Kailan? Nung bata ako. Meron pang nilulubog ng bata? Yun ang problema. Eh, pangalawa, bago ka mababaptize ng Holy Spirit, kailangan mabaptize ka muna ng tubig. Bakit? Marumi ka eh. Nagkasalang lang ng tao eh. Ang criteria ng Lord, ang requirement ng Lord, you must be born again. Pag sinabi born again, first birth, sino? Yung parents mo. Spiritual birth, sino? Si Jesus Christ. Born again ka. Para maging kapamilya ka ng Diyos. Para magkaroon ka ng relationship sa Lord. Kailan magpabaptize ka in Jesus' name? Yung ba nabaptize?
naman in Jesus' name. May problema ka. Kaya viewers, okay matisod. Nasa Bible yan. Show me in the scripture who baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Dapat ganyan tayo kaput na mga aral ng katotohanan. Dapat kilala mo ang Diyos mo. Alam mo na ligtas ka. Amen? Amen. Ay, yung iba nangangarap, hindi ka kilala ka ano ang Diyos eh. Ang Diyos natin ay nasa kasulatan, nasa batas ng Diyos. Ang batas ng Diyos ay galing sa Israel. Wala tayong mga gawa dyan, pinili ng Diyos yan na bansa para ipahayag niya ang kalooban ng buong sangkatauhan. Kaya pag ang Diyos mo, hindi galing sa Scripture, ay ibang Diyos yan. Tama? Okay, magtisod, mga nanonood. Gusto niyo mapalaya? You shall know the truth, and the truth shall set you free. Huwag kang nakapas dyan sa religion mo. Huwag kang nakapas dyan sa denomination mo. Lumabas ka dyan at tignan mo ang ganda ng mga pangako ng Diyos. Amen? Yan pa ba kayo? Nakalabas na tayo. Malaya na tayo. Pero huwag natin abusuhin yung kalayaan na binigay sa atin ng Diyos. Yung iba, usado eh. Pero mo, dito lang, hindi na plan of salvation, ayaw tumanggap. Tapos, Lord, hallelujah. Talaga naman, talaga. Okay yun. Pero wala ka palang relasyon sa Diyos. Sabi naman ng Lord yun eh. Layas, di ko kayo kilala. Bakit? Ito lang sa plan of salvation, hindi na kayo makapasay. Tuloy, meron pa ba? If I have told you earthly things, and you do not believe, how will you believe if you tell heavenly things? No one has ascended to heaven, but he will come down from heaven. That is the Son of Man who is in heaven. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whatsoever believes in him should not perish, but have eternal life. 16. For God so loved the world, that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have an eternal life. Yun yung pangako ng Diyos eh. Yung creation niya, si Adam at Eve, nagkasala. Nung dumating si Kristo, abay, buhay na walang hanggan, sumunod ka na para magbago ka. Hindi mo kayang baguhin ang sarili mo, kapatid. Hindi mo kaya. Kahit na marami pang mga program sa school na good manners and right conduct, at the end of the day, ma-influensya ka ng mundo ito. Kung sino kaibigan mo yun ka. Tell me your friends who they are and I will tell you who you are. Who is your barkada? Alam mo na kagad. Pag nandun ka sa drinking season, I will tell you who you are. Ganun pa rin. Who are your friends? Who are your associates? Ganun ka rin. Amen? Yung want wisdom, saka nakabansang ka dapat pumupunta doon sa mga may wisdom na galing sa Diyos. Hindi na pinag-uusapan dito kung elementary ka o ano. Hindi. Ang pinag-uusapan dito, yung batas ng Diyos nasa puso mo at sinusunod mo. Kaya ang salita ng Diyos para sa natin. Para sa mayaman, para sa mahirap, para sa tama-tama lang, para sa lahat, makasalanan, hindi makasalanan. Para sa lahat. Kaya hindi nagkulang ang Lord pagdating ng Judgment Day. Akala ng tao pag nag-judge ang Lord, ito nagkasala. Hindi ganoon. Ikaw mismo mahiya. Alam mo yung ginawa mo, ibaba, i-re-rectoro lang yan. I-re-rewind. Yung mga nangyari mula ng bata ka, yung mga meron ka ng accountability. Tatayo ka lang sa harapan ng Lord. Ikaw nang kusang pupunta sa Bakit? Mahiya ka sa ginawa mo eh. Di ba tayo po na tao? Parang kang ginawang masama, yung hindi maganda, hindi ka makatingin ng diretsyo.
Di ba? O, wari, meron kang kompromiso sa isang tao, nasa lubong mo. Ay, ito yung tao, tinitingnan ka. Bakit ang side view para wala nakita? Bakit? Nahiya sa ginawa niya. Ay, lalo na sa Diyos. Ay, hindi nagbibiro ang Diyos. Meron na siyang instruction. Sabi mo siyang katabi, sumunod na lang tayo. Pero yung creation ka, pag yung creation ka, grabe. Tamang-tama mo yung mga pangako ng Diyos. Yung pagpapago mo, dati talaga naman, tuwang-tuwa ka pagka, ay, ang sarap ng beer. Ang sarap ng marka-demonyo. Alam mo naman marka-demonyo, ang sarap pa. Ang sarap. Ang sarap sa pula sa puti. Yung tare niya, grabe. Sarap sa sapat ay sindi. Siyempre, salamat kayo. Nung binago ka na ng Diyos, doon, natawa ng Diyos sa'yo. Lagod na ng Diyos sa'yo, pinagbabalagi ka na sa harapan ni Satanas. Pag pinagmalagi ka na ng Diyos, mag-ready na yung faith mo. Kailan hindi ka na mawala. Bakit pinagmamalaki ka niya na eh? Kaya yung event nakapagpatuloy, bakit? Akala nila, ang pagiging born again at mananampalataya, hindi maganda. Hindi maganda, mahirap. Parang yung ginagawa nila na dati, na malaya sila sa kasalanan, nung sila nag-born again, bakit dumami pa? Ang problema, hindi nila alam, unti-unti, nililinis ng Lord yung buhay nila para maging karapat-dapat sila. Para makasama sila sa buhay na walang iniwan po yan sa sa halaman o sa puno, pinuprone, inaayos, kinukupitan para lalong yung mga dahon na iyumabong at maraming mga bunga. Ganon tayo inaayos ng Diyos. Kaya yung salita niya talagang minsan masakit. Pero, may pakinabang. Masakit, pero nakakalunas. Masakit, pero pinagpapala ka. Ang karunungan sa nagagaling sa Diyos. Ginawa ka niya matibay. Kaya pwede mo nag-enjoy. Hindi ka na mag-alala bukas. Hindi ka na mag-alala. Bakit? Abay, secure ka na kayo nun eh. Noon, nag-alala tayo noon. Natural lang. Pagilala ng Lord. Pero ngayon, abay, mahal ka ng Lord. Binigay niya ngayon yung kanyang kaisang buntong na anak eh. Kung sino raw ang manampalataya sa kanya, hindi mapapahama. Kaya pag ikaw mananampalataya, hindi ka mapapahama. Kaya may gagawin ka. Hindi ka pwede umistak dyan. Amen? Paano ka nagbago? Nagbago? Ay, share mo yan. Kaya para magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Yung iba, umistap eh. Nung natabasa na nila, umistap na eh. Kasi yung iba pa ganito, kailan maging mananampalataya. Para pag pinagpala na ako, paano pagpapala? Pinagaling, nagkaroon ako ng magandang trabaho, yung hiningi ko sa Lord na makapag-abroad ako, nakapag-abroad. Tapos nung nagkaroon ka na ng mga blessing, anong nangyari? Ano nangyari? Asa na iba? Ang dami na tayo mabaptize dito, ang dami na baptize, hindi mo na. Ilan nila iwan? Ganon katindi ang pagpasok sa buhay na walang hanggan. Without holiness, you cannot see God. Sabi ng Lord eh. Be ye therefore perfect, because the Lord your heavenly Father is perfect. Are you perfect? No, because you are still in the flesh. But we are going to perfection. You know why? Because we are obeying His instructions. Kaya pag hindi ka nag-obey yan, you'll never become perfect. Our God is holy. There is holy. We must become holy pag tayo po ay sumusunod. Magkakaroon ka ng holiness coming from the Lord. Walang banal. Isa lang banal ang Diyos. Walang mabuti. Isa lang mabuti ang Diyos. Lahat tayo nagkasala. Kaya sumunod ka sa instruction ng Diyos. Pag na-born again ka, huwag kang mag-stop doon.
Yung iba nag-stop eh. Kasi pagpapalagi talaga ng Diyos. Whether we like it or not, God will bless you. Because you follow His commandments. Amen? Sino nang pinagpala nito last ng pa? Blessed by God. Pinagpala ka na ng Diyos. Okay, tingnan natin. Anong number na tayo? How to become evil? Why new creation? Palapakan natin ang Lord. Ayun, palapakan pinagpala. At yun ang binasa natin, if any man or anyone be in Christ, he is a new creation. All things are passed away. Behold, all things are become new. Now, what? Tignan natin. Okay. Yung why new creation, ito na tayo. Kailangan application. Tignan natin ang right of the gospel. Naliwanagan na po tayo sa Ebanghelyo. Naborn ka, nabaptize ka, yung Holy Spirit nandyan. Okay. Therefore, since we have this ministry, okay, kaya nga, nung nagkaroon tayo ng ganitong gawain, as we have received mercy, nakatanggap ka ng biyaya, we do not lose heart. Huwag kang manginawa. Huwag kang manupaypay. Huwag kang magsawa na gumawa ng kalooban ng Diyos. Tingnan natin. But we have renounced the hidden things of sin. Tinakwil na natin. Ano yun? Yung mga bagay na nakakaya. Okay? Not walking in craftiness or handling the word God deceitfully, but by manifestation of the truth, commending ourselves to every man's conscience in the sight of God. 3. But even if our gospel is built, it is built to those who are perishing. Ano raw? Okay. May belo. May takip. Hindi nila nakikita yung mabuting balita. Wala, hindi kayo nagtataka. Kahit na mabuti ang ginagawa nyo, inuusig kayo. Kahit na mahal sa buhay. Pag mananampalataya ka, di ba? Kahit na talaga makikisama ka sa kanila. Baliwala yun. Bakit? May tabing eh. Hindi nila nakikita yung truth. Yung liwanag ni Kristo. Hindi nila nakikita. Ikaw ang nakakita. Kaya ikaw ngayon na nagliliwanag. Kaya magtaka ka na kung hindi ka nagliliwanag. Ang mga nananampalataya dapat nagliliwanag. Ano ibig sabihin? Dapat may patutukan sa buhay. At yung patutukan mo na magagandang bagay, huwag mo sirain. Kasi hindi sila bibilib sa iyo. Pero pag sira na, huwag ka rin ma-discourage. Balik ka kay Lord. Manumbalik ka, sabi ng 1 John 1 verse 9. And if we confess our sins, He is just faithful and just to forgive us. Tapat ang Diyos. Nakahanda ang Diyos pag lumapit ka lang sa Kanya. Kasi lahat sa naman tayo. Meron tayong mga kahinaan. Wala perfecto sa atin. Unti-unti, nililinak tayo ng Lord. Yung, ano yun? Nire-refine. Nililinak pa yun. Nililino para magiging fine tayo. Gold. Para magiging jewels tayo sa harapan ng Lord. Yung ugali natin na masama, na harsh dati, rough, ngayon pino na. Pinino ka na ng Diyos eh. Dahil sa kanyang salita eh. Pin-purify ka na eh. Pinapanal ka na eh. Kaya kaya mo. Sabi mo siya, kaya natin ito. Oo, kahit daw sisip tayo, kahit hindi nila nakikita kasi may belo eh. May nakatakip eh. O, hindi sila kasi naniniwala. Lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine. Sino raw ang image of God? Yung tao hindi na. Image tayo ni Kristo. Ibig sabihin, mayroon na tayong access sa Diyos. Walang nakakita sa Diyos. Walang nakakilala sa Diyos. Si Jesus Christ na. Kaya sabi niya, ako yung daan, ako yung katotohanan, ako yung buhay, wala nang makakapunta sa Ama,
maliban sa akin. Ano sabi ni Philip? Oh, you as the Father that we satisfy us. Pakita mo yung sinasabi mo laging Ama. Ay, Filipe, tagal ko na sa inyo, mga lagat. Hanggang ngayon, hindi nyo pa nakikilala yung Ama. Ano sabi ni Kristo? Pag nakita nyo na ako, nakita nyo na yung Ama. Tanong, nagkamali ba si Kristo? Hindi pwede magsinungaling si Kristo, hindi pwede magkamali. Kaya itong mga preacher, hindi naniniwala na si Kristo ang Ama. Sino yung Ama natin ngayon na nakaupo sa trono ng langit? Sino? Sino ang mga preacher? Bakit hindi nyo masabi? Kasi hindi nyo kilala yung Ama. Kasi alam nyo, may Ama pa si Kristo na binabanggit. Hindi po, isa lang ang Diyos, ang Ama ay Espiritu. Yung Espiritu ay nasa Kanya. Kaya laging sinasabi, hindi nyo pa kayo naniniwala, ang witness ko, yung Ama. Yung Ama ay suma sa akin. Ang ibig sabihin, hindi kagaya ng tao na Ama at Anak, dalawa. Ginawa nyo dalawa. Titiran eh. Everybody say it. Sabi mo sa'yo katabi, mapalad ka. Mapalad ka. Kilala natin ng Diyos eh. Pag kinuha tayo ni Lord eh, alam mo kagad, nandun siya eh. Eh yung iba, nandun, asa na yung... Diba tatlo kayo? Layas! Hindi ko kayo kilala. Kakaya, di ba? Masakit? Hindi ko sinabi yun. Binasa ko lang po yun at pinangalan ko. Si Kristo ang sabi. Kaya mga preacher, mga mananampalataya, huwag kayo matisod sa akin. Sabi naman ni Kristo. Kaya hindi ka na natisod, napatitisura na yung bato. Sino yung bato? Si Kristo. Siya yung panunukan. Siya yung chief cornerstone. Kaya pagka medyo nakakasunod ka na, level up yung pananampalataya mo, sino ngayon ang magte-testing sa'yo? Hindi na nature. Gagamitin ng kaway, hindi na. Diyan mismo. Pero pag nasa Lord ka, kaya mo. Ano ang pinakamahirap na isuko ng tao? Pride. Maraming sangkap ang pride. Akala nila pride eating, pride chicken na. Hindi ganun yun. Ang pride, maraming sangkap. Pag gwapo ka, kahit naala kang pera ka, no? Diba? Gwapo eh. Ganda eh, diba? Ganda eh. Ganda postura. Apil eh. Apil. Ang sabi ng Lord, that is the glory of man, Book of James. The glory of man. Ano ba ang pride ng tao? Kahit na alagaan mo yan. Tingin niya sa sarili niya, upper class. Maganda naman yun eh. Gwapo ka? Amen. Talino ka? Amen. Ano pa? Marami sangkap yan. Sabi ko sa'yo, yung tatay ko, milyon. Kahit hindi ka ganong nire-recognize na kapag-anak. Siyempre, may politiko eh. Andiyan pa ba kayo? Ang daming klaseng pride. At ang pinakamatindi. Ano yun? Ano? Pera, kwarta, salapi, dollars, peso. Yan ang pinakamatinding bagay na isusuko sa Lord. Kaya sabi ng Lord, subukan niyo ako. Saan tayo natin susubukan? Sa? Hindi sa? Sa? Ulit! Pag naisuko mo yan, abay, I surrender. Ang hirap na. Ang hirap na. Pero ba 90% sa'yo, yung 10% ang hirap. Mga manonood, isot pa kayo? Gusto mo palang pagpalain, hindi sumunod ka. Sumunod ka sa Diyos. Ala ka pong offering doon. Sabi ng Lord yun eh. Budget isot. Sabi ng Lord, saan ka namin pinagnanakawan mo Diyos?
Sino nagsalita? Diyos din ang sumagot eh. Saan? Oo. Ikaw po at alay. Bakit wala kang alay? Ikaw po, sukat ng Diyos. Alay, sukat mo. Sukat lang ng Diyos binibigay niyo. Yung sukat mo. Asan? Masakit? Sakit? Taray. Gusto niyo pagpalain? Kagaya ni Kenny Roger? Saka si Kentucky Fried Chicken? Saka si Quaker Oats? At saka si Mr. Colgate? Maraming mga mananampalataya pinagpala, hindi lang nila ibinabandera. Kasi ang sabi raw ng Bible, ang bigay ng kanan ay ibawag ipagmalaki ng kaliwa. Huwag daw i-broadcast. So you're right now, because you're created in His own image, now, in the image of Christ, ayun na. Oo, mananampalataya ka na. New heart, new mind, new concept, new behavior, new action. Lagi rehearse tayo. Kahit na sino na matisod natin. Oo. Alam sa buhay mo. Pag nagsalita na, ha? Ha? Blow. Ano pa? Ganun, isang mabait tayo. Sarap magiging mabait. Hindi ka magiging mabait kung walang good sa'yo. Pag inovertikan ka ng bahay ng sasakyan. Nakita ni Lord yun, actually, hindi ka na nagsalita. Kita ni Lord yun. Hindi ka na nagsalita, nag-action ka lang. Grabe. Alam mo, hindi na nakinig sa Lord, no? Hindi na nakuhay. Ito hindi posible na dyan. Sigaw ng Diyos yan. Ang aking mga mata ay nandun sa mga matuwid. Ibig sabihin, pag hindi ka matuwid, wala yung batay Lord sa'yo. Pero pag matuwid ka, babatayan ka nito. Oy, medyo kailangan mo yan. Mangungusap sa'yo. Pero pag hindi na nangusap sa'yo, Lord, wala na. Sige na, bahala ka na sa buhay mo. Eh, siyempre po, mapapahamak. Pero dahil na ka ng Diyos, hindi ka niya papahamak. Tingnan niyo. Ito ano sabi ng Lord? Basa. I will give you a new heart. Ezekiel 36, 26 to 27. I will give you a new heart. And put your new spirit within you. I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes, and you will keep my judgment and do that. Pag hindi ka na born again, di kaya. Magpapaborn again ka para magkaroon ka ng bagong puso. Bibigyan ko kayo ng bagong puso. Ilalagay ko sa inyo ang bagong espiritu. Tatanggalin ko yung patong puso na nasa laman at ilalagay ko yung puso may laman. Ibig sabihin, laman na ng Diyos, hindi na yung sarili mong laman na nagkasala. Kaya sabi niya, ilalagay ko yung espiritu ko sa inyo. At upang sa magkaganon, sunod kayo sa aking mga panuntunan at makakasunod kayo sa aking pagkatol. Ano daw? And do them. Gawin nyo. Tanong, ginagawa ka? Siyempre naman yung iba. Pero pag hindi na ako komportable, ano muna? Kaya ang tema natin ngayong taon na ito, 2022, teach them to observe all things. Hindi partial. Hindi 1/4. Hindi 1/16. All things.
Because love the Lord your God with all your soul, with all your, and with all your, you have now the mind of Christ. You are a new creation. Kakayanin sa tulong ng Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating Lord. Hallelujah! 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 What is new? Not a physical, not a biological. In old nature, wala na. Ano yun? Kailangan we have the light of the gospel. That is the gospel of Christ. We must have we are a new creation. Paano tayo pag-new creation? The death of Christ, the burial of Christ, and the resurrection of Christ. Ibig sabihin, ang makapapagpago lang sa iyo, yung plan of the gospel. Pag ikaw ay nanamig sa Kanya, pag ikaw ang pabaptay sa pangalan ng Jesus, at nagtanggap ang Holy Spirit, yan, bagong nilalang ka. Amen? New heart, new spirit, new mind, new creation, new relationship. Hallelujah! Mayroon na tayong joy of God, mayroon tayong man of God, mayroon tayong Holy Spirit, mayroon tayong Word of God, instruction ng Lord. Kaya ikaw, kapatid, mga mananampalataya, mga listeners, mga viewers po, huwag kayong matisod. Minsan, ang salita ng Diyos ay masakit, pero tanggapin nyo lang po. Pagpalain po tayong lahat, at tayo po lahat ay tatay. Hello po sa lahat po. Patuloy po tayo manalangin sa Panginoon. Huwag po tayo mawawalan ng pag-asa sapagkat ang Panginoon po ay napakabuti at dakila po sa lahat. Salamat po sa Diyos at patuloy po niya tayong binibigyan ng buhay, kalakasan upang tayo patuloy na magpuri at magpasalamat sa ating Diyos na buhay. At sa araw pong ito mga kapatid, sa lahat po ng mga sumusubaybay dito po sa ating programa, malaya niyo pong tanggapin ang ating Panginoon bilang tagapagligtas. Kagaya po ng sinabi ko sa inyo na hindi po natin hawak ang ating buhay. Kaya siguraduhin po natin na tayo po ay naligtas sa pamamagitan po ng pagtanggap ng gospel ng ating Panginoon. At sa lahat po ng nais na makasiguro na sila po ay maliligtas, wala po kayo ibang gagawin kundi manalig po kayo sa gospel ng ating Panginoon. Subukan nyo po at gawin po natin na ito ay maging totoo sa ating buhay. Kaya sa lahat po, nayayahan po namin kayo na sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa ating Panginoon upang tayo po ay makalapit ng malaya sa ating Diyos na buhay. Lahat po ay nayayahan po na sumunod sa maikling panalangin ng pagtanggap. Ipikit po natin ang ating mga mata, itaas po natin ang ating dalawang kamay, at sumunod po kayo sa maikling panalangin. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, salamat po sa oras na ito. Kilala mo po ako. Lumalapit po ako sa iyong banal na trono. Nagpapakumbaba sa aking sarili. Napatawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala na nagawa sa iyong harapan at sa aking kapwa. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. Linisin mo, Diyos, ang aking kaluluwa. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas sa aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako, linisin mo po ako, at patawarin mo po ako sa mga sandaling ito. Maraming salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoon
At huwag po kayo mag-atubili na tayo po'y sumunod sa pangalawang sabi ng Panginoon na ang sinumang mabautismohan sa kanyang pangalan ay maliligtas at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Huwag po kayo mag-alinlangan mga kapatid pag sinabi po ng Lord na ito ang paraan ng kaligtasan gawin po natin at maniwala po tayo sa gospel ng ating Panginoon. At maraming salamat din po sa pagkakataong ito na i-announce po namin mga kapatid yung ating bagong time slot po sa ating YouTube. Year 2022 po, tayo po kakaroon ng umagang pagdiriwang o Sunday service po. Every Sunday po, tuwing umaga na po, 9 to 10 ng umaga po ang ating bagong slot. At inayayahan po namin kayo na manood po sa ating bagong slot. Inuulit ko po, 9 to 10 po ng umaga ang ating bagong time slot po sa YouTube. Manood po kayo sa ating programa dito po sa JCLGAA at tayo po ay patuloy na mapagpala ng ating Panginoon. Maraming salamat din po sa lahat po ng ating mga kapatiran at sa lahat po ng ating mga viewers na walang sawang sumusuporta sa gawain ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Salamat po at tayo po ay sama-samang manalangin sa Panginoon na ang taon na ito, year 2022, iba yung pag-asa, iba yung kasipagan, iba yung pagbangon mga kapatid, at iba yung kalakasan at buhay ang ibibigay sa atin ng Panginoon. At tayo po'y patuloy na magtiwala sa ating Diyos sapagkat God is good all the time. Salamat po ng marami. God bless us all.